So, what's up guys? Tuturo ko sa inyo kung paano magtanggal ng check engine sa Sniper 155. Mapapansin nyo, naka-check engine siya. So, kailangan lang natin ng cellphone saka itong tool na to, OBD interface. Nabili ko to sa Shopee. So kailangan natin i-connect muna tong 3 pin. Kita ba? 3 pin siya guys, 3 pin. Dito sa may sniper natin. So tanggalin muna natin to. Tapos may makikita kayong ano dito, parang nakalagay na pagkakabitan ng tool natin. Ito siya guys, ito. Tanggalin mo lang siya. So ito siya. Ayan, 3 pin din siya. So kailangan natin i-connect to dito. Hirap ng isang kamay. Hirap ng isang kamay guys. Cellphone yung isa eh. Yun. Mapapansin nyo, may ilaw na siya. May ilaw na siya. So, kailangan naman natin gawin is yung up. Buksan natin yung wifi natin. Buksan natin yung wifi natin guys. Tapos hanapin natin yung ito, wifi OBD2. Connect natin siya guys. Kita pa yung I love Putin doon ah. So yun, connect na siya. Tapos hanapin natin yung app. Na-download ko na siya sa Google. So ito siya guys. Ayan. Ganyan natin siya. Tapos itong trouble phone, tap natin. Hindi pa yan connect, yes. Ay teka, naglolo ko yata. Reset natin. Ayun, dapat naka-apat na ilaw to eh. Dito. So ayun, tapos trouble code sulitin natin. Hintayin na natin guys. Ayun, kung mapapansin nyo, may ilaw-ilaw na. So pagka connect natin, balik tayo dun sa trouble code. So ayan, makikita na dito yung mga error nyo guys, yung tatlong may X. So gagawin lang natin. So kita nyo guys, naka-check engine yan. Naka-check engine siya. Naka-check engine, tapos ito yung error niya, tatlo. Tapos di-delete lang natin. Tingnan nyo, mapapansin nyo mawawala yung check engine. Delete. Yes.
Zero trouble codes, yes. Boom. Yun, wala na. Okay na yung issue ng check engine. Sana nakatulong guys. Thanks for watching. Boom. Clear.